Babagayan putno nga ta nga sa anton nga subli ni Densyo. Anya ti biyag nga gururay kadagiti agina. Padanan niya babagayan ti tuloy, ti pakasalitaan, ti pagayam tayong Lorna. Hintayon ituloy babagayam ti pakasalitaan, ti pagayam tayong Lorna. Manong Nemy, ure kasano iti panagpagpakaasik idi. Nga arig na Manong Nemy arakupek dagiti duwa nga saka ni Densyo tapno igawid ko. Yung nariknak ti mo nagundawi nga panangkugtar ken panangkusay na kanya. Banag nga nangungungtan kanyak ti anak ko. Nagsangsangin tak iti oray la Manong Nemy. Kadyak mat maawatan no anya ti rumbeng nga kasangit ko. Idilikodan nga awan ti makitak nga luwa ti anak ko. Idilikodan nga ung tanak. Idilikodan nga kasla maragragsakan ni Lili takay kayat nga awanen ti amana. Ngayon siya, jak maawatan ti riknak Manong Nemy. Ti may katlo nga lalaki ti biyag ko nga iso iti nakikasarak. Kasla awanen ti patingkana Manong Nemy ti panagayat ko keng kuwana. Kasla kayat ko nga suruten. Kasla kayat ko ti makikabalay. Numampayad dan sa bali nga babae ti biyag mo. Panagmauyong ka dito iti puso. Nabaybayak ti sari-sari store Manong Nemy kat naklusan na pilit. Nabaybayag ti bagik, dadapayan di kong daway Manong Nemy nga saan ko kayat ti mangipaunag ti taraon. Mas asyanak med iti anak ko Manong Nemy nga mga asikaso kanya. Ngam nakadungdungo ti anak ko Manong Nemy. Mangan kayon. Ngayon mas tilotok. Rikas ka sinukat. Nakapag-enroll magbasak mo lang ti high school. Rikas ka sinukat na dumat na giti kabagyan tayo. Mga asik ka na tayo. Nga pagpatulungak nun yaman ti ka sa pulak kaya ti ba nagbasak. Mangan kayon please. Ngayon ko maitulok, nagsakit kayo. Nagsakit ka. Pangalan tangarod, tigastos sa Miti Hospital. Baka awan doon ito tumulong ka na tanong, di mo matamo nga tulungan ng tabagin. Sige na saan ka ba't lang siksikat yung marigata na oras siya. Lan, mga kayon. Subuang kayo pa yan eh. Nga kayon, mang. Lan. Masusod ko man ka na kayo nan. Kahit yung kadimatan timatay. Medyo ka nila yung ngalakay, napatay ka na kayo. Siyak nga anak kayo. Kakaiso lang anak kayo. Sana ka di ka napatay ka na kayo. Numatay kayo na yung kani mapanunod no kasanuwak tumay. Basta pinanawan na talaga rodan di amang kanakas. Sakit ka estudyar, aramidan nyo. Dahil ka nila yung ngalakay, di napatay ka nga. Siyak nga rin nga anak mo, anak ka napatay ka. Manong Nemy kaslakang nakariin ginilaitan ka ng ngag ko iti anak ko. At inarakop ko ni Lili.
Anak, nakapatpat ikaw na yun ay. Nakapatpat ikaw na yun ay. Ngim napatagmat ti amam. Napatagmat ti asawa. Amok, ti asawa yung aron. Yung anyor ti maraming Diyot. Minanawan na tayon. Siya nga adang anak iyo. Di siya akong ti patag yung tultuloy. Ang tinulong ta na. Ang tinulong ta. Ipanagnektagin ni Papa. Ureawalin ni Suna. Nagbiag ta. Basta tulungan yun ti pag-iyo, ma. Mga ngayon na. Mga ngayon na. Alam mo na na. Mga anak ko. Mga warin nagnoon yaman. Dagiti nagkurkura nga kay ganak ko. Napatig da asawak, da ma'am. Ngam napatag ka matanak ko. Sige, mga nakaroon na nga. Kat, mabaliwan ta tagrubot anak ko. Nagtinulong ta, barbaring mapasublin ng tupet istor. Aramidag ti hamin tapos nilikas na nagbiag ta. Ken, makapagbasa ka anak ko. Sapay ko ma. Uwain manong na may baglagid din tada nililing anak ko. Naman pa adumat di mamagbaga kaniyak. Nga kakabagyak, kan kastamot kan karubak, gagayem. Ngayon di bagbaga anak, ti anak ko manong na imikaskas larasagid ti puso. Kasya kisuna kaputi-pat-patik ko. Tanong matayat, tanin tupay, kasanong tupay suna. Uwain manong Nemy, saan man nga na nagsubli, man nga nag-reopen ti sari-sari store. Ngam tinaramid ko manong Nemy, mawatak iti labaan. Amok mat idin manong Nemy, iti agramid kadag iti kakanen. Kuno saan kat mapanag agangkat, kat isusur ko. Pintuloy mat manong Nemy, anak ko, iti pasnek na nga nagbasa. Huwag babaeng tingkam pa nagtinulong. Kada damat tigitagundaway manong Nemy, siyempre, malagip milata, malagip ko latamit ti asawak. Nedensyo. Tanong kas tamang mangan kami, kat bigla latan nga mamamulmulang lengat. Mang, apay manen? Awan anak. Malagip nyo manin da dyan alakay? Anak, hanga da dyan alakay. Papang mo. Papang ko unang. Kasi kaham ka di malagip. Saan ko man naglagip, saan yung ipalagip? Kumusta nga taytan? Sa dinunga tatayanda, awan madamdamag mo? Hindi kang madamdamagan? Ako mamati mga ipadpadamag kanyak. Dadati adayo. Intugot na rin di tricycle. Baka agpaspasada ni papang mo sa dyan. Kasan ko makakapagpasada kat ito tiyan ti franchise na? Di nag-change ti franchise. Dakil nga tan tiyanak da. Mano nga tan ti adi na. Isarding yung dadanang. Mangantikid din ipaslag tayo ti mangan. Nabartak nga naganayas ti panawen manong Nemy aging nga graduarin ti anak ko iti high school. Maragsakan na kasaan manong Nemy, didagkuyog kami nga agmarch iti data nga pa nagturpos na. Nagluwaak manong Nemy. Nga data nga luwa manong Nemy, luwa ni ragsak kaputa. Nakapagturpos matlayan ti anak ko iti high school.
Agluwag, gabot na malagip ko ni Densyo. No kumatahanga kas to'y tinaramid na. Duwa kam kumaita ti mga imatang ti panagturpos ti kakaiso ng anak ni. Saan ko nga na ipanamnama, manunaming, kinilili, iti panakaisakad, ti managbasa na iti college. Kaya mo ko na kanya. Ma, agpatulong ha. Sino ko na ti pagpatulungan? Kaya awang matiyad namang bali na kabagyan. Pati ida kita na anak na kita pa mapagbasa. Ususunan ti high school anak. Nangorti ramidek. Kita tulungan na nagyagot ti. Bibing ka kada tupig. Padasek ti mapan makisarita kini Mrs. Santiago. Ti pag-alalanta iti labaan ta nga mureng da. Taapay. Pagadalin na ka. Naibaga na idi. Kanyak. Ito na minsan ka pa nang itulad ko karikitili na banta. Sinaludsod na kanyak noon niya ti plano. Kayat ko nga pagbalinan. Maestra ko na kumet. Kayat ko na ngano saan mo kano kamailan timang pabasa kanyak. Ni Mrs. Santiago timang pabasa kanyak. Pinati mo yung bagang kadangos kanyak deta. Ita lang malagip kong ibaga kada kayo. Duwata nga ron ti mapamakisarita keng kwa na anak, ha? Hamad ka di so amin, ah. No anyaman ti pagkura, ngaitad kang ka, iso ti magtad. Manang, sige, intan tungod ka sarita ni Mrs. Santiago. Kasta una iti ragsak ko, ragsak mi, iti anak ko manunemi kang runan kinilili, tanagkari ni Mrs. Santiago. Iso ngamin manunemi, iti pangalalami ka iti iya. Isak timang labda kami, timang lablaba ka iti murengda, kaya na pasareya, mapanak sa jahay, ag general cleaning ti balayda, mamindo at makalawas. Nagdintunulang kami, nagtintinulong kami ti anak ko. Iso nga ron, tinangtari, di pagmatrikula, anak ko, manunemi, nagbasa. Siya kumatimang ted, itinal daw, manunemi, na allowance na. Kaya di pagbiag mi. Kanada emergency kasapulan mi, manunemi, siyempre, ni Mrs. Santiago, itimang ted. Second year, college idin, anak ko, manunemi. Malmalpasen, timay kadwa nga semestre. Kat ito muna, o sumarunong nga opening, siyempre, at third year college doon. Nananayon nga balasang. At umatin dagit agar-aram iti anak ko manong nemi. Kat kang kanahin ko matawagbagaan. Anak, saan ka pala maginobnobyo ha? Nagado dagit agar-aram keng ka. O, anti pagdanagan niyo, mamang. Amok tara sa mindek. Awan sa baling aramidek na mangipas na iti managbasak. At panawan iti ayan. Nasiyat no kasta. Takayan. Di magbaybayan sa lunat yo ha. Pamimitas kayo met. Kaskeng ka. At doon sa amat na kita agar-aram kada kayo. Apay ko mga aramandak kat siya asawa at. Mangnamnama kayo pailayang. Karetsyang alakay ng agsubli. Papa ko nam. Dataman ng tibagan. Lakay ko naman eh. Mangnamnama kayo pailayang. Nagsubli. Anak. Awan tot sa baling hayatek no sang isona. Iso kiti suntulakay. Bilibak mat kada kayo. No kasan no ti class ti ayat ni payo iti dahi nga lakay. Ni papa ko nakuma. Oray si ka no, gayat kanto. Agayat kanto tinapod no. Dakayat nagbaling nga martir, mama. No agayat tuman, saan kakas iti asawa yo? Pilyak to na laing. Kasano nga rodin, no, nasingpet, edi damo, kinagbalbaliw ito buhay bayan. Kito,
Aramidan na, kasi tinarawid ni Papang, ipagananog ko, papay. Anak, nalalala sa mong panunutan pala neta. Naganos pa lang tapusom ng mga panunot ni Deta nga banang. Okay? Manong Nemy, saan nga naituloy ti anak ko ti panagbasa na gabutapiman, dagsanggasat, tara disgrasya ni Mrs. Santiago. A car accident. Kadno da kang runaan manon Nemy nga nagladingit iti pupusay na da kami nga agina. Balo ni Mrs. Santiago manon Nemy. Adaan ti duwang anak nga damat kan pamilyada. Agkakabalay da amin. Jadi pupusay na manon Nemy nakita no kasano ti kinabuslon ti panagarubos digiti luwa ti anak ko. Tas tamat kanya. Ngayon itamtamdagan mi, tinakaslamat maturog lang nga bangkay na. Basta wanit anog ugmi agpadpala. Na nakarakaro pa iti sangit kan anog ugmi nga di anak na. Pinarakop na ti anak ko. Nagasaysayaan nga tao. Sumot ni mapugaw, mama. Nakasano ti kinabatig mo kanyak na mamang ko. Astabit kin ko na. Mama, imawanan ni Mrs. Santiago. Basta lang tibiyak anak. Adadag iti pumusay, masapa. Adadag iti agbalagi, adamatag iti mapaay. Kasi ano pa yung araw dito, di ba nang basak, mama? Bama na, tayo karigatak. Manangasin na po, Diyos. Nagagagatang ang padpada. Matungpal-tungat lang yung tarapahap mo. Di makadagas manong Nemy na po kawan tinteres ti anak ko nga mangituloy ti panagbasan. Ano nga rotin ti ubram? Tulungan nak, nga ba naglako? Mang, adagayem ko kay skulahat nga daan tina nga agtatrabaho di abroad. Ay, di mo ko naan nga abroad ka? Iti kasto nga kinaganos mo, anak. Huwing ka kuna nga abroad. Hindi agpaay nga kas DH, katulong. Ma, di apod Diyos din nakbaybayan. Nyatam mo yun, babae, hindi kasto nga pamuspusan kat umasenso ti biyag tayo. Dati arig na marmar po nga kalapaw tayo, dumakkel. Nanyat mo yun. No, ma-reopen, tililis si Hari-Sari Store. Anak, saan ka palubusan? Ma, palubusan tak. Na ito yung trepin na sagundaway ko. No, makapagpasport tak. Kat adan nakasaga ng employer ko. Tumayabak ton. Inuti pa man Hong Kong, Singapore. Sana. Inuti nga ron. Di quiet. Yeah. Delikado dyan na. Katuti ako nauyong sa dyan. Uri sa din no. Nauyong damat no. Nauyong na. Anak ko, ya. Tala mapampangunot ang mama. Palubusan na. Timindisyon mo. Tibalo na. Kanisang ba nang baybay ani hapon Diyos kanya. Ken pasan na panang baybay ay kanin ka, mama. Manong Nemy, nagpursigi talaga ti anak ko. Sa bagay, dumat ka din, digitikas kang kuha na ti kina ubing na, edad na, nga mapamakigasang-gasat. Gusto mo ti kunana, kanya-kanya gasat. Noon na ikari, nga makasarang, iti naranggas nga employer, dikat mapasama ka kasta. E mikang kanahin ko ang idaw-dawat nga sabi ko ma. Tagbalingan na siya, ti kasasad, ti anak ko manong Nemy Jr. Nagdagkalakawak manong Nemy di awanin ni Lily. Ngam gapo ti kinamoderno ti komunikasyon manong Nemy sa anak unay nga maila. Inaldaw, tinawag kami.
Ma, kumusta? Kastoy anak. Mail-iliw keng ka. Ketsi ka. Ma, nakasay siya at unay na po Diyos. Nakasay siya at nagiti amok. Supet sa yaad na. Sana kas kanil madamdamag nga naranggas na. Maalas lahayang nagiti makapatang tinaranggas nga employer.